For today's vlog, matututo kayong mag-drive ng automatic na motorcycle o ang tinatawag na scooter. Hey, it's me, Marico. Welcome back again to another episode ng ating motovlogging. Kung mahilig ka sa motorcycle, tara ating talakayin at ang tutorial ng ating motorcycle. Para updated ka sa mga bagong upload na video ko, huwag mong kalimutan i-click ang subscribe button pati ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload na video ko. Una, dapat kailangan mo ng open place na pagpapraktisan. Mas less likely yung wala kang mababangga tulad ng tao, bata, o mga nakaparadang sasakyan. At syempre, dapat marunong kang magbisikleta. Masemplang ka na sa bisikleta, wag lang sa motor. Mahirap magpagawa. Safety first. So kailangan natin magsuot ng gear tulad ni paring noisy potato. Naka semi gear siya. Para safe tayo. Okay, let's start. So paano ba tayo nagpapaandar ng motor? So unang gagawin, so hawakan ng left hand grip at iangat ng bahagya at hawakan din ang grab rail and sipain ang side stand paangat. Para naman sa center stand, hawakan nyo lang ang left hand grip and hawakan ng grab rail, push. Next, paano naman tayo sasakay ng motor? Just stand on the left hand grip and lift your right foot while holding the left hand grip. Parang pagsakay ng kabayo. Pwede din while holding the left hand grip. So, slide mo lang yung right foot mo along the footrest like this. First, to start the scooter, turn the key clockwise to re-on position and either squeeze the left or right brake and press the start button. Yan, nag-start na. Para makabante yung motor mo, ito yung throttle. Dapat ang paghawak ng throttle is parallel sa ground. Hindi tama ang paghawak mo. May possibility na umarangkada agad yung motor mo. Iwas sa aksidente. Ngayon, papaandarin na natin ang motor. Lean forward and release the brake and slowly dagdagan ang throttle. Remember to balance, just press of mind lang paggamit ng throttle. Pag bigla, ang pihit mo sa throttle, disgrasya lang ang aabutin mo. Moving forward, keep your feet on the side hanggang sa makabalance ka as slowly makapatong yung paa mo on the footrest. In case na ma-out of balance, slowly release the throttle and just put back on the ground and try again. To accelerate, make sure your body is lean forward para hindi kayo matangay ng puwersa kapag binirit nyo yung motor. Sa pag-brake, so always use your rear brake sa pag-ikot-ikot sa open pace para maging second nature na ang pagra-ride. If you like this video, please click the subscribe button. Kung may hindi kayo nagustuhan, please drop your comment below and click din natin yung notification bell para updated tayo sa mga bagong upload na video.